Hey guys! Welcome to my channel, Vlogs. Ayun, so ngayon po is magpa-product review tayo. So yung product po is ito, yung No Cough Organic Herbal Cough Relief Patch. Ayan. So yung isang box po nito is 4 na ganito ang laman. Okay, 4 na ganito. Tapos yung isang ganito po is may 2 piraso na pangtapal. Ayan. So yung paggamit na po nito is yung parang sa salampas lang itapal mo. Pero yung dito po is kung sa salon pass, pwede kahit saan. Ito po is sa chest or sa back, likod. Or pwedeng sa dalawa, sa chest mo at sa back mo. Ganon. So anyway guys, hindi po ako ang gumamit nito, pero yung father ko po yung gumamit nito. Syempre, hindi may iwasan na may mag-iisip dyan na hindi naman pala ikaw yung gumamit. Bakit may re-review? Diba? Tama naman. Pero kasi guys, kahit pa paano nakita ko naman yung epekto nun sa father ko. Tapos baka makatulong dun itong review ko na to para sa iba. Anyway, yung father ko po kasi is may matagal na siyang ubo, ayun. Pero dialysis patient po kasi siya, kaya hindi basta-basta makatake ng medicine, hindi rin po basta-basta makainom ng maraming tubig. Isang gabi, na niya po yung pinauwing ganito ng ate ko. Ayan. Naglagay po siya sa kanyang chest at sa likod. Tapos kinaumagahan, nakita ko po sa excuse lang sa mga masiselan dyan, sa pinagduraan niya po na maraming plema yung lumabas. Ayun. So, syempre, matanda na yung father ko, kaya pag gabi may pinagduduruan talaga siya. Tapos, yun nga, kinaumagahan, nakita ko sa pinagduduraan niya na may mga lumabas pa talaga, maraming lumabas na plema. Tapos, yung pag-ubo niya po is may nabago naman kahit pa paano. Hindi naman po siya totally na nawala, ganun, di ba? Parang magic na isang beses lang nawala. Pero kahit pa paano may nabago po sa kanyang pag-ubo talaga. Parang at least gumaan pa yung ganun. Sa isang beses po na gumamit yung tatay ko sa product na to, masasabi ko talagang may naitulong naman. Isang beses lang yun guys ha. Isang beses lang siya talaga nakagamit kasi naman nakakalimutan na. Ayan, pero yung isang beses na yun, may ginawa namang naidulot po. May naitulong ba? Yung ganun. Yung kagandahan pa nito is tinatapal lang, di ba? Tinatapal lang siya. Ayan. Sa chest mo at sa likod. Hindi mo na kailangang lumaklak ng mga tableta or mga syrup dyan. Kaya, i-recommend ko itong product na to. Lalo na sa mga taong masiselan sa mga gamot. Sa mga taong hindi basta-basta makakatake ng mga gamot. Kasi nga dahil sa kanilang ibang karamdaman ba. I-recommend ko din po ito sa mga taong walang epekto yung mga gamot sa kanila. Ayan. Katulad ko. Ako kasi iba din yung pag-ubo ko. Mas masakal pa sa mapagsit na aso. Ayan. Ganun talaga. Kaya magandang itry din ito. Gusto ko sanang itry ngayon pero wala naman akong ubo. Pero parang malapit na. Ayan, so ayan, subukan natin. Wala naman sigurong mawawala. Pero kung hindi ka naman maselan sa mga gamot, ikaw, may choice ka naman kung ano yung gagamitin mo. Kung yung mga tableta ba, or itong pangtapal na to. Kasi guys, yung isang box po ng ganito is 300 pesos. So again, yung isang box, 4 na ganito ang laman. Yung isang sachet, 2 pantapal ang laman. Pero kahit papaano guys, last up to 12 hours naman siya, yung pantapal na yun. So, ikaw, ayan, may choice ka naman. Ayun, guys. Ay, guys, dagdag ko lang to ha. Do not use product if there is skin breakage in the chest or back area. Sabi, ayun. People who has skin ulceration, skin diseases, and skin allergy should cautiously use this product. Ayan. Yung mga may ganong kondisyon, dapat at least maging aware ka lang sa paggamit ng product na to. Tingnan mo kung may mga ingredients siya na hindi akma sa'yo, ayan. Or kung talagang, kung naman yung balat mo, bakit mo tatapalan pa, diba? Wag na lang. Guys, hindi rin po ito pwede pala sa mga buntis at sa mga lactating moms. Hindi rin po siya pwede sa mga infants below 3 months. Kaya kung above
pwede. Diba? Ay guys, sabi dito safe and effective for adults and kids 3 months old and above. Except sa mga nasabi ko nga may skin problem, ayun, sa mga lactating moms, sa mga buntes. Sabi rin po dito, no menthol or mint in the ingredients. Ayan, kung may allergy ka man dyan sa menthol or di mo man talaga gusto yung may menthol, wala po siyang ganun. So, ayun guys, yung product na No Cough Organic Herbal Cough Relief Patch.